Napakasarap talaga. Makakalimutan mo yung pangalan. Good morning mga pangyaw! So, magluluto tayo. Ako'y magluluto ng dinner na naman. So, ito pala yung aking chicken legs. May dalawa kong chicken legs. Binudburan ko yan ng asin. Kailangan talagang budburan ng maasin ito, ng maraming asin, rock salt, para talaga tanggal ang lansa at bakterya ng ating manok. Ayan. At ito'y pagkatapos hinugasan ko naman ito ng bonggang paghuhugas, talagang kailangang bongga talaga para tanggal talaga ang bakterya. Haha. So ito naman, mag-prepare na naman tayo ng ating mga kakailanganin sa pag-steam ng ating chicken. So ito pala yung ating ginger na hindi ko na binalatan. So ayan, i-slice ito natin ng napaka-nipis, manipis na manipis at maliit. Ayan. Maraming ginger, mas malasa at masarap, masustansya. Ayan. Mas maraming ginger, syempre, mas masarap. Tanggal ang lansa ng ating manok. O, diba? Asin na, may asin pa, may ginger pa. Tapos, ito naman yung ating green onions, spring onions, or sibuyas dahon sa Bisaya, o ano pa sa Tagalog sa atin. Hinugasan ko ng mabuti yan, tinanggal ang mga dapat tanggalin para talagang totally malinis yung ating niluluto. Ayan, at dati na itong i-slice ng depende sa inyo kung anong haba. Sa akin ay talagang ano lang yan, tsansa. Ayan, i-arrange na natin yung ating ginger. Ayan, at nilagay ko na rin yung ating chicken legs. 2 chicken legs lang yan, guys. Ito ay napakasarap, malasa talaga lang, malasa, lalo na pag marami kang ilagay na dahon ng sibuyas at ginger. Napakasarap talaga. Makakalimutan mo yung pangalan. Ayan, lagyan ng asin. Tama ng ganyan. Ayan, tama lang, ginger, sibuyas at saka yung asin, lasang malasa na yan. So, i-steam natin ito, guys. So, yan na nga, i-steam na natin ito dahil nagpakulo na ako ng tubig. So, ayan, i-steam natin ng 20 minutes. After 20 minutes, luto na siya. So, ayan, tanggalin na natin ito. So, ayan. Dahil nga noodles yung aking lulutuin ngayon, so yung ating steamed chicken legs ay set aside muna natin. Nagpakulo pala ako nung chicken broth with water and lagyan ko lang ng ginger and green onions. So ito nga pala, hiwa-hiwain, slice na natin yung ating steamed chicken legs. So ayan. So ginagamit ko lang yung ating scissors dahil yan ang mas convenient at wala rin kami talagang chopping board para sa cook food. So ayan, yung chopping board na ginamit ko kanina pang raw food lang yun, hindi pwede yung gamitin sa cook food. So ito na, kumulo na nga siya. Ilagay na natin yung ating shiitake mushroom. So ayan, luto na yan. Pakuluan lang natin, pakuluan yan. At ang panimpla ko dyan, ayun nga, lagyan natin ng asin, ng konting asin, tikman natin, ayun, malasa na nga. So, ayun, next natin gagawin naman ay dahil okay na yan, ito, naglagay tayo ng, tawag nito, yung versimillo noodles. At dahil luto na, nilagay ko na nga itong ating steamed chicken legs. So, itong part na ito pala ay na-upload ko na, I think last week. So, ayan, ganyan lang pala kasimple. So, pinakita ko lang siya. Ganyan lang kadali, ganun yung ginagawa ko. So, hindi ko lang pinakita kanina. So, ready to serve na yung ating, soup noodles.